What's up mga madam? It's me again, your mamita. Mga madam, tingnan natin, tingnan nyo. Samahan nyo ako magluluto si mamita ng shrimp. Ayan o. Igigisa ko tapos lalagyan ko mamaya ng ketchup. Tara, samahan nyo ako, magigisa tayo. Yan, unahin muna natin gisahin yung sibuyas. Magigisa muna tayo ng sibuyas. Tapos, isusunod natin yung bawang. Ayan. Hayaan natin medyo pumula-pula yung bawang bago lalagyan natin ng kamatis. Sunod na natin yung kamatis. Lagyan natin ng kamatis kasi lalagyan natin ng ketchup, banana ketchup. Ginisa lang siya, ginisa. Lalagyan natin ng sauce na banana ketchup. Ayan, di ba? Nagisa na natin. Ang dami. Mga ano to? 1 kilo mahigit. One kilo mahigit na hipon. Ayan, balik ta rin natin. Haluin. Dami ng mga kaibigan. Tapos, lalagyan natin ng bell pepper. Bell pepper. Lagyan natin ng bell pepper. Yan. Para mabango. Sarap. Tapos maglagay tayo ng asin. Maglagay tayo ng asin. Kunti lang kasi pakumalat. Tapos ilalagay na rin natin yung cubes. Yan. Para lumasa ang hipon. Tapos, tatakpan muna natin mga kaibigan. Kasi lutuin muna natin bago lagyan natin ng banana ketchup. Takpan muna natin. Buksan na natin mga madam. Yan mga madam, luto na yung luto na yung natin. Hipon. Ayan luto na siya. Lalagyan na natin ng sugar. Lalagyan natin ng sugar para masarap. Maglalagay tayo ng sugar. Simpleng luto ni Mamita Waray. Tapos lagyan na natin ng UFC banana ketchup. Simple lang yan. Masarap. Ayan mga kaibigan, haluin na natin.
Haluin na natin mga kaibigan. Tapos, tikman na natin kung okay na yung ating ginisang hipon na may nilagyan lang natin ng tomato ketchup. Yan, sarap. Sarap. Ayan o, diba? Ganun lang pagluto mga madam. Simpleng-simple lang. Ang sarap. Yan mga kaibigan, nagustuhan nyo ba ang video ni Mamita? Waray! Kung nagustuhan nyo po, huwag nyo lang po kalilimutan i-like, i-share, at i-subscribe ang mga video ni Mamita. Thank you very much!